pagod na. Kuya Kiko Matos. Pero si Boy Tapang, ayaw niyang tanggapin na pagod siya at nilalabanan niya talaga. Pero ito, super aggressive. tinaman si Russell dito! Na-order na si Russell dito! Palitan ng suntok. Magkakapalitan na dito! Kailangan dumipensa ni Russell. Sinasalalat ng suntok! Ang dami Oh niya my pinapunta God! masyado. Suntok ang bata na to! Wala nang boxing Umayak boxing! si- Oh my Tapang, God! si Boy Yan na Tapang. ako! Idol na idol ka, pare. Ito si Boy Tapang, binibira niya, tinatamaan niya, tas siya rin yung yayakap. Oo. Alright. Nawawala yung inaayos momentum. mo na ang... Hindi, ang daming suntok na sinalo ni Russell doon, Kuya Kiko! Pero pagod na sila pareha. Pagod na! Parehas Laban ng stamina, wala nang lakas yung mga suntok nila! Oo. Oh my God! Kevin, anong masasabi mo? Anong masasabi mo, Kevin? Ayun, Bilang isang pro. sa ano yan, pag ganyan talaga, pare, pag amateur pa lang, Dumudugo ata ang ilong ni Russell. Hindi pa marunong masyadong Control. ng stamina, pare. Alright. Pag professional ka kasi, pare, alam Pero mo ito, na. tignan natin. Pero Dugo tignan na ang natin ilong ni kung Russell anong dito. gagawin Tinamaan na ng naman boxing dito. dito. Tinamaan na naman dito. Pero anong gagawin ni Boy Tapang? Tinamaan na naman ang suntok dito. Dugo na ang ilong ni Russell dito. Lumalaban pa rin Pero si Boy Tapang pumapalag pa rin. dito. Wow, Russell, tinamaan! Malakas na solid dito! Yanig ko si Russell. Naka-order na! Russell, Wala na! Russell! Grabe! Oh! Grabe ang Ayaw na! God! Ayaw na! Grabe ang willpower ni Boy Grabe si Tapang. Boy Tapang dito. Grabe ang willpower ni Boy I Tapang. think Yan. this is it! Knockdown! Knock. Para kay Boy Tapang! Napakagandang laban. Napakagandang laban. Grabe. Yanig dun.